Mga kabega, welcome back to my YouTube channel. This is Shalala Pantuan ng mga kabega. Yes, kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe, Shalala Vega, and don't forget to click the bell notification para always updated. Napakaroon, so nakita nyo na ata sa CR. Ano nga ata CR? Sa CR. No? Dili ko mala ko nalipang hawan ako nalipang. So nag-ready ko kay nang labada ko diri karon. So mao siya ginatawag na to labada. Labada kay walay kwarta. So nang labada ta, no, ang sideline ta upang labada kay nga naman lisod kayo ang ato ang pagkuan karon kay dapat kinahanglan magkuan ta mangita gyud paagi para makakwarta. So nang labada ko na ako karon diri somewhere in mga subdivisions. So nanuktok jud ko diri. Nanana jud ko nanuktok jud ko nga kasi magpalabada. So see you around mga kabega. Atangi! Mga kaveka, di gilalim na ang mga labada kita karon kay ano gikan ako out sa trabaho so karon ng labada sa tadinhi so ato nakita na ako diri sa CR so na diri ang gamit ang atuan surf powder ang surf dahil sa surf powder tanggal ang mancha at ang amoy ang labada magandang amoy sa labada dito sa surf powder sa promotion so mga kaveka ng labada ko diri karon kay wala man tay kwarta so practical ni karon so di ta mag-inite no. So, depende na nato kung ano sa tamang kita mga paagi para mo sa na ito maka-income. So, doon lang salam na shoutout na ako sa nagpalabada na naakaroon sa Singapore. So, thank you so much. So, daghang kayo salamat. Again, mga kabega nila, tamagdugi ka. Daghang pa kayo kung labanon, oo, mananay, padyukuan ni karoon na pasensya na kaisa kong suot kay pangkuan na yun siya, pang CR na yun siya, pagkaka. So, ang waswas na taso, kinahanglan para dili kalas og tubig. Kinahanglan ko mangwaswas mo para makasipag yung water, kinahanglan nakasaw na siya ang inyong mga tubig sa balde. Hindi pwede na kumagi na siya. Okay, parang yung mga liwas-was, pwede na hindi ikaligo. Pwede na, kana siya, kana mga liwas-was, pwede na hindi gabiton na inuan na kitara o kuan mo, para dito ako bumabayaran po tubig. Ano siya parang makatipid-tipid, usik-usikan, no? Pero dili pwede mga kabega hanga ang inyong iwaswas may hugas o plato dili na siya pwede wrong, very wrong din na siya by the way, shout out din nato no ato shout out ato ang mga kabega karon nga naglantaw sila Jemalyn Canivan ng mga ako ang mga amega so shout out nato no si ato shout out dili na ako matagsa-tagsa ato shout out si Marvin Hatamosa no Darren Cristobal si Romel Burlaos, Sean Mar de la Peña, ang ato ang shoutout sa mga kabega, si Tarcisio Pugoy. So thank you so much ato ang mga sa subscriber, mga kabega. Ato ang sa additional shoutout, James Artibelio, Jamil Mituda, thank you so much for watching. Huwag ako ang shoutout sa no, ang ako ang mga ka-abega nga guwapa kaayo. No? Si Rarahan, ang ako ang mentor nga ako ang kaayo. Shoutout sa nako si Jennifer Danio. So Jennifer Danio, thank you so much for watching. Yes, ato shout out no ang mga Fernandez, Danio family, thank you so much for watching. Nasa karon na lantaw karon. So thank you so much. Okay. So ganahan ko
Dito kay mga panglabada, mga kavega, basta dili kay hugaw ang mga kuan sa dali ka kay kamahuman. Pero dili sa 1 to 3. Di ba? Di sa 1 to 3. Kailangan na din siya quality. Kailangan kung napa mo dili yung lamang lamu-lamuhon, maka ang inyong customer makakuha mo satisfaction. Kailan mo satisfaction? Kana masatisfy inyong Sean ay masatisfy inyong customer. O, inyong mga kuang kliyente. Sumoon siya. Ang labada pa kay para makakwarta. So again, thank you for watching everyone. Again, hanggang sa sunod na kita-kita tapon kaya yung sukit ay pababa na ako kay baba. Shalom na subscribe. Thank you so much.